Yan nga, yan nga sinasabi natin na itong Metro Manila na lang, no? Ang ating thinking, itong Metro Manila is served. Dapat one of the served areas, no? Metro Manila, ito na nga yung prime area natin sa buong Pilipinas. Yes, served siya dahil maraming covered lahat ng Globe and Smart, no? Pero kung mapunan nyo, dito sa Metro Manila, may area malakas ang Globe, punta ka lang sa kabilang area, wala nang signal ang Globe, no? Ako nga, sa bahay ko, Globe ako, naghahanap ako ng areas na gaganda yung signal, no? Malakas ang Smart sa Muntinlupa, Soldier Hills. Pero ang Globe mahina. Pero that means, kung kailangan ko dalawang SIM para masabi ko na dalawang cellphone. Which is very inconvenient, no? Kaya nga dito yung common towers will address that problem, no? So ang pa namin is yes, pag naglaganap na yung common towers, especially on 2020, siguro mga 5,000 na yung common towers may tayo natin. Gaganda yung serbisyo, siguro yung present lang muna, no, na yung improve natin yung serbisyo on the present served areas.